Pinay. Sino nag-sponsor niyan? Yung taga-Arenas. Ah, Yung apo niya. sino ba? Sino? Yung apo niya doon. Ano pangalan? Si Ann. Oh, si ano, teka may sponsor daw. Teka ba sponsor? Kahit yun din. Ha? Yung mga taga-Arenas, yung mga Ang apo mga niya. taga-Renas pala yung sponsor na. So na ito, na ano mo na, na sample ba ito? Ay, nako. Araw-araw na siya naglalakad din. Very good, ha? Kaya niligpit na namin yun. Oo, pitin mo dito. Ayaw niya maraming kalat. Oo, kasi hindi naman kailangan yun, no? Mahal siguro yung ganun. Oo, mahal yun. Kesa dito yan. Mas mura-mura ito. Ano itong kailangan ng pasyente ko, ha? Mm-mm. Shopee lang to, Shopee. Oo, sa Shopee yata. dito. Ayan. Ang gumawa kayo itong kailangan nyo, isang pasyente naglalakad. Meron din mga ganito, may mga upuan. Ang kailangan, oh. Anong verse mo, kapatid? Wala. Bigyan mo ng verse. Bible verse. For this morning. Sa Matthew. Sa Matthew yata. O sige. Kung atukat kayo luluksan, hindi kayo kayo bibigyan, humanap kayo makakakita. Okay. Anong verse mo, no? Isa-isa tayo. Isaiah 41:10, sabi niya, fear not, for I am with you in honest way. For I am your God, I will strengthen you. I will uphold you with my righteous right hand. O, pray mo na. Hallelujah. Salamat Panginoon. Minsan pa kami lumalapit sa inyo, Lord God. Humingi ng gabay, Lord God. Patuloy na gamitin niyo po ang aming kapatid na ito, Panginoon. Upang bigyan po, Lord, ng kalakasan muli ang mga paa ng aking nanay. Salamat po, Lord, sa talentong ibinigay sa kanya. Patuloy niyo po siyang pagpalain niyo, Lord. Pang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen! Ang first exercise mo na is upo tayo. Dito ka. Oo, mabilis na yan. Sige nga, tingnan natin. Mga pinaputi mo. Lumalabas na yan doon. Aba, very good. Lalakad pa ako. Siyempre, upo muna tayo. Exercise ka muna. Wala. Upo tayo. Sit up. Oo, hindi ko natin. Mga, 60 ka lang mo. 20-20 lang. Sige. Sige na, hipo tayo. Ayan. Up and down. Sige na, hipo tayo. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, ginagamit niya po yung binigay sa kanya ni Sister Ann, ang kanyang apo. Ayan, maganda po ito sa paglalakad ni nanay. At pupo tayo, ayan. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oops! Ayan. Buka na na eh. 3:20 po yan ang gagawin natin. 20 lang. 60 yun, 3 pa, 2 pa. Upo muna. Para relax. Diba? Sige na yung balat na eh. For your second set. Again, ito po ay bumalakas ng lower limb and upper back. Si nanay po ay 90 years old, nadulas. Ayan. Hindi nakalakad. Ngayon po siya po nakakalakad na. Ayan. Bigyan po siya ng sponsor na kanyang po na si Ann, Sister Ann Arenas. Ito po ang ginagamit niya ngayon sa kanyang paglalakad at pagpunayo. Ayan. God bless you, Ann, Sister Ann. Bita po mo, ano? Bita po mo. Blessing ka, no? Oh. Sige pa. Sige, Nay. 10 pa, Nay. Yan. Okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Last 20 na. Ipo muna. Yan. Shout out po. Shout out. 1 year anniversary ng modernong Monkey Pinto Salak and Spa Massage. Ayan. Doon pa sa Tandakaki. Ayan. So, ito ay 1 year na ng aking shop. Meron kang shot ka pa sa akin. Opo, ayan. Shout out to you, modernong Monkey Pinto Massage and Spa. Ayan. So, next year, ayos-ayos na natin yan. So, nakawan niya na po tayo dyan sa Tandakaki. Kay Joy. Ayan, kay Joy Gomez. Siya yung may-ari.
So, nakaraos na yun, no? Nandiyan na yun, no? Mm. Next na anniversary, bongga ngayon. Ano muna, quiet muna, quiet. Sige mo na yun. One, two, three, four, five, that's na yan. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bisa, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. Yan. So, yung after this nila, lalakad tayo na yan. Doon sa labas, ha? Ah, Lalakad tayo ng mga, ilan na ito gusto mo? 3 ikot tayo. Relax mo na, relax. Ano masasabi mo na sa ating therapy na? Are you okay? Medyo na-improve ka na. Okay na, pinto ang anak mo, hindi, no? No? Galong-galong mo dyan, sakit. siyempre. Talagang pinagpray ka ng mga anak ko, sa pastora niya, pinagpray ka na, oh Lord, balik mo lang yun. So guys, ito after ng putayo namin, nalakad ko na namin for ilang rounds para makita ko yung kung ano pa yung hihingi natin for application for this prayer ko na kaya. So what you can tell them? Ginay. Gusto mo tayo? Doon ko na lang simula. Yung paa mo, magtigirin yung paa mo. Pag-iwalay mo yung paa, yan, mag-iwalay. Tapos diretso ka, diretso. Straight body ka na, yan. Oh, straight body ka. Straight body. Yan. Nakakalabas ka nga rito? Ah, Labas ka nga rito? Ikot ka na, ikot.